minutes ninyo human ang noodles. Good luck to us. Halang siya. Daga, i-zoom ko na ito kay daga. Kay daghan kaayo mo. Mukbang, mukbang. You know, muna yung mga uso sa anyway, sige. No, grabe ang sus. Vlog squad. Batman. Yo, bitch! Ano, daghanon? Oh, tara. Cheers! Ikabalo? Ginagani mo na siya. Okay, hindi siya kabalo. Wala siya itikit. Cheers! Ay, George! George Carino! Okay, let's eat. Gamay naman kayo, Howie? Sige, go. Go! Go. Wow! Alam siya do. Actually, pizza! Pizza! Hindi na yung cook? No, di daw dapat. Happy? Iwan. Yan kakalang kay. Dili sa truth mo? Dili siya sa dila. Sa truth. Sa truth! Oh my God! Sa truth. Pizza. Bakit siya? Pero, no siya spice. Good. Kaya kita mo yan. No siya. Laki di pansit kanton. Tunghalang kayo times. Ay, nakawa na! Okay. May isa naman ito, no? Kanina. Okay, kedua? Wait lang. Matulili ka ba ya? Kaya dili naman. What if pagkay ka ng beto? Ay, di mo katabang ng pizza? Or coke? Number 2. Maro kayo. Ako daghan, no? Wala kang ganyan ako. Number 2. Manta. Go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Go. Sige, okay na. Go. Sila ay pako sa pagtatag ng isang revolutionary government. Nagpapatrol, Jasmine Romero. Maghahating gabi pa lamang nakapwesto na ang mga suporter ni Pangulo Duterte sa Mindiola. Pagsabi ka umaga, inumpisada nila ang programa. Naniniwala ang mga taga-suporta ng Pangulo na ang sunod na revolutionary government. Agay! Nagrabe at illegal na droga. Wala ko. Mama! Hi! Sorry. Pero, after 30 minutes, ano na gusto na kaon? Laluyan! Ano na lang nabili na? Ang pagsanay na lang niya. Pag ka na bite. Look at the sauce! Ano siya? Pero siguro kung mahilig ka sa halang, no? No? Kaya, oh. Tapos, masamot siya halang. Mas tamis-tamis ganyan yung coke, diba? Basta naka-neutralize siya ba? Pero mukha lang, gigyapon siya, no? Sige na? Wala na! Wala na siya, ti! Dahil, happy kapatid. Ito na siya. Uy, sakto na na, oh! Yan na daw. Oh. Nakapagani ko dagang sauce dali, oh. Oh. Ako na lang dikuan, oh. Okay, this is my last bite. Last bite ni. Big bite. Big bite. Kalawa na. Pero, ganahan mo, go. Nagblak, nagani, ito mo, ano? Dili gatang sa akin. Yun. Ito lang gani mo. Wah, dili kabalo. Ano na lang? Sige. Sige, 1, 2, 3. Cheers. Bon appetit.
man siya kahalang sa tubig, say. Ibaba ng bilis. Mas okay ka sa cook. Parang ganun. Ala, hindi sa mayong kuhan water. Hindi sa mayong sa water. Why do we torture ourselves? Oh! No, sangat sa tubig, no? Kamay ra. Oh, may pangko. No? Tungkol sa sweet. Diabetes, wala itong